Sa ating segment ngayon sa AgriFacts, tampok natin ang paksang paano ang tamang pangangalaga ng baboy. Alamin natin ang mga wastong paraan sa pangangalaga upang masaguro ang malusog na baboy at matagumpay na pagnenegosyo sa industriya ng babuyan. Sa amin po, ang ginagamit namin ngayon pangkaraniwan is Lodge Right, tsaka yung Landrace. So sa Barako, gumagamit din kami ng Duroc. Isa yung pinagiging combination po namin. Isa po yung ginagamit namin sa amin. Una, kailangan nakasunod ka rin sa bagong technology para po yung pag-aalaga mas mabilis pong kumita. Kung hindi po katulad nung nakasanayan nung araw na yung aming nakasanayan na lumang sistema. Kung ano na yung inaalagaan namin, doon na lang kami nasasanay. So sa bagong technology, natutunan po namin kung paano mabilis na alagaan at mabilis po namin may benta yung aming mga alaga at mabilis po kami makapagparami. Yung sa unang panganak po, kailangan po kasi padedein siya kasi may kalahin-lahin yung colostrum. No, kailangan po nung bigyan. So meron pa rin po kami follow-up na vitamins katulad nung vitamin iron, B-complex na kailangan din ng mga kulig. Pero importante na kapag kasi kapag ang panganak, nandun pa rin po yung presensya namin, binabantayan namin. Kailangan makadede po siya doon mula doon sa inahin. Kasi yun po pinakamahalagang sangkap, yung colostrum ng mga baboy. Ginagayak po namin sila sa mga 8 months. Talagang pinalulusog po namin. Hindi pa siya masyadong mataba. Yung tama lang malusog siya. Para, sabi nga po namin, yung foundation namin, yung mismong inahin. So kailangan po namin igayak siya. 8 months po, bago po namin sila ipakasta, ready na po sila nun. Bago po ginagawa namin, pag i-ready na namin yung aming inahin, so pinalulusog po namin. Pero hindi na po siya kailangan mataba. Kung sa medium build lang po kailangan. Siguro po, yung mga bagong inahin, 120 to 130 kilos, ready na siya. So hindi po siya kailangan mataba, hindi naman siya kailangan payat. Para tama lang po na malusog siya, malusog din yung magiging mga anak niya. Pagkatapos siyang maipakasta, hindi lang po namin siya pinakakain ng marami. Tama lang yung pagkain niya, and then pinilinis po mabuti yung paligid niya. Para po maiwasan po na makaano siya ng mikrobyo o virus, para kasi po na-adapt din ng mga kulig yung habang sila na umarumi yung paligid niya. So yun po isa sa mga sikretong ginagawa namin, natutunan namin. Meron po kasi yung baboy po kasi meron early, yung maagang paglalandi. Kung minsan sinasamantala, naghahinang-hinayang sila dun sa mga pagkakataon. Maaga pa pinakakasta na nila yung baboy na, yung inahin nila. Pero hindi pa sila ready. Although naglalandi na sila, akala nila ready na yon. So nagkakaproblema po yung inahin. So either na pwedeng parang pinuwersa po. Hindi pa po siya hinog kumbaga itong ano namin. Kaya naghihintay po kami ng preparation na hanggang 8 buwan bago po namin sila ipakasta. Pero yung iba po kasi naglalandi sila 6 na buwan, 5 buwan eh. Akala nung may ibang may-ari, okay na, ready na siya. So doon po nagkakaproblema. May mga sign po kasi yung baboy kapag naglalandi. Unang-una, makita mo siya, maingay siya. Minsan nakataas po yung tenga niya or umi-steady po siya ng tayo. Hawakan mo siya sa likod, di siya gagalaw. Tapos makita po niyo, mamamaga yung kanyang ari. So, in 3 days, ready na po siyang, hit na po siya, pwede na po siyang pakastahan. Kapag gaganon po yung baboy. Kasi po yung baboy, every 21 days, naglalandi siya kung hindi siya nakakuha. So, kung sa 21 days, hindi na po siya naglalandi, ibig sabihin, positive na po nakakuha na po yung inahin, yung baboy, na yung paggamit sa kanya. Sa amin kasi, normally 21 days eh. Pagka 21 days, naglalandi ang baboy, pag pinakastahan namin, hintayin uli namin yung 21 days na kung siya maglalandi o hindi. So, doon malalaman namin, pag hindi siya naglandi, normally, nakakuha siya. And then mag-aantay uli kami ng another 21 days kung talagang, nagtuloy na siya. Doon namin malalaman. Kasi regular po siya na naglalandi every 21 days. Yung kulig po, normally kapag nagtatais sila, so right away kailangan gamutin mo siya kasi madidehydrate yan eh. Yung pong sa kulig, pagka nakita nyo na po kasi napansin na namin na nagtatae, so binibigyan na po namin sila ng gamot para maiwasan po namin sa ma-dehydrate. After 7 days po, nagbibigay kami ng mycoplasma
At saka hanggang 14 days, ganun din po interval namin. So pagkadating po ng 21 days, para sa hog cholera, nag-inject din po kami para po safe po yung aming mga kulig. Doon naman po sa inahin, pangkaraniwan po, nakita may matamlay o kaya mapulay mata niya, may lagnat po yung inahin. So nag-inject na po kami ng antibiotic kasi po kailangan maagapan yung inahin eh. So doon po nakikita namin yung sinyalis na meron po silang hindi pangkaraniwan sa katawan. So inaagapan po namin. Yun naman pong aming kulig, after 10 days, sinasaksakan po namin ng vitamins yan. Yung B-complex at yun naman pong aming inahin, after niya mga anak, sinasaksakan din po namin siya ng vitamin A, D, E. Para po, napakahalaga po kasi na kailangan na binavitamin sila para malusog po yung ating mga inahin at saka yung pong kulig. Actually po, ang inahin po, ginagayak namin yan. Ang konsumo po kasi ng isang inahin is 2.5 kilos ng feeds ang pinakakain po dyan. So kapag po siya malapit na magbuntis, binabawasan na rin po namin yan. At kung malapit na po siyang manganak, yung 2.5, mga 2 kilos, gano'n. At pag manganganak na po siya, o nanganak na siya, hindi na namin muna siya pakakainin, manganganak na siya. At kapag ka po yung pagbibilang naman po sa baboy, kung kailan siya manganganak, ang ano po namin, 3 months, 3 weeks, and 3 days. May total po siyang 114 days. So doon malalaman nyo na po kung baka ma-overdue yung inyong inahin. Pagka sumobra na po doon, nagkakaroon po ng forced labor kung tawagin, na kailangan nyo talaga siyang saksakan ng pampahilab. Kung sa panganganak niya, nagkakaproblema po kasi para ding parang tao din, nasusuwi. Gagawin niya, nakaalala din po kayo, paano niya ma-ino-normal yung kulig para po hindi mamatay. Kasi pag hindi po nailabas yung posibleng mamatay yung kulig at may tendency mamatay din po yung inahin, may infection. So kailangan po talaga ng forced labor kung kinakailangan po. Alam nyo ba mga ka-agri na mayroon na makabago at mas ligtas na pamamaraan ng pagpapabuntis ng ating mga alagang baboy? Ito ang Artificial Insemination o tinatawag na AI. Ito ay ginagamit upang masiguro ang kalidad ng similya, makaiwas sa mga maaaring sakit mula sa mga baboy, at mas mapataas ang efficiency ng produksyon o tagumpay ng pagpapabuntis sa mga inahing baboy. Ngayong araw ay samahan nyo muli kami sa ating bagong episode kung saan ay tuturuan tayo ni Sir Edward Evangelista, ang Operational Manager ng SWAIB, kung paano ang tamang proseso at mga dapat tandaan sa pagkuha ng similya mula sa mga baboy upang gamitin sa Artificial Insemination. Magandang araw po. Ako po si Edward Evangelista. Ako po yung Project Operational Manager po ng SWAIB. Ang SWAIB po ay negosyo po ng aming asosasyon, which is SAGRA. It stands for San Antonio Goat Raisers Association. Ang SWAIB naman po, ito yung tinatawag nating Swine Artificial Insemination ng barangay. Ito po yung aming project. Ang Artificial Insemination po, ito po yung proseso na kinukuha natin yung similya sa isang bore. At ito po ay ating pinaprocess. At yung process natin na yan, inilagyan natin ng extender. Unang-una po sa ating biosecurity, kailangan matupad natin at bago pumasok sa area, kailangan po may shower room. Nagpapalit ng baro at gumagamit po ng aming mga gamit ng mga PPE sa loob o kaya yung mga gamit namin ng mga scrub suit kasi yan po ay dinidisinfect namin. Ngayon po ay papakita ko paano ang proseso bago po pumasok sa ating laboratory at doon po sa ating alagaan ng baboy. Una po, pupunta po tayo dito sa merong nakalagay ditong tubig na merong pong pang-disinfect. Ano po? Papasok tayo dito, magsha-shower at lalabas tayo doon. Pagpapalit tayo ng mga damit, magsusuot tayo ng mga panibagong damit. Una po, bago tayo kukuha ng similya, hinahanda po natin ang ating laboratory. Yung pong ating extender ay ginagawa na natin, pinapainit na natin tubig, ilalagyan natin ng extender bago po tayo pumunta doon sa ating bores na kukuha na ng similya. Ngayon po at tapos na tayo doon sa preparation sa ating laboratory, tayo po ay papasok na po sa ating kulungan ng baboy.
at kukuha na po tayo ng similya. Una pong gagawin natin ay meron po tayong lalagyan ng similya. Ito pong styrofoam na ito, meron po dito sa loob. Ito po yung ating paglalagyan ng similya. Kailangan po malinis na malinis ito upang hindi po siya makontaminate. Papasok na po tayo. Ito po ang ating mga alagang boars. At tayo po ay kukuha ng similya. Ito po ang ating mga alagang baboy dito. Ang mga lahi po nito ay large white at saka landrace. Maglalabas po tayo ng isang baboy na ito po yung ating kukuhanan ng similya. Yan. Ito na po at naka-ready na po siya para pasampahin sa ating dummy board. At kukuhanan po natin ng similya. Pipigayin po ni Eric yung kanyang ari para po mapalabas yung ihi na naka-stack dahil yun po ay marumi. Up. Yan. Ito po ay mayroong tinatawag na strainer para po yung similya makukuha ay siguradong malinis at hindi malalagyan ng ano. Kailangan may katulong po siya, hahawakan sa bundok para may tulak. Para hindi siya malaglag. Kasi sa bigat po ng katawan, kung minsan, dumadaos-dos po yung ating bore. Yan. At ready na po siya magbigay ng similya. Yun po yung tinatawag natin tapioca. Hindi po similya, yung buo-buo na yan. So, mamaya, pag lumabas yung parang gatas, yan po. Yan po yung pure na semen. Yan. Kailangan po na inaalalayan din ng bore, hinahawakan sa buntot, para po makampante siya at hindi siya mahirapan na nakatayo. Ayan po, lumalabas ang similya. Ito po ay senior bore. Mahigit na pong 1 taon ito, magdadalawang taon na po ito. At ito po ay pakikinabangan natin ng mahigit sa 3 taon. Nasa 300 ml na po, kaya pwede na po natin siya pababain. Okay. So, ang susunod po ay tatanggalin natin yung tapioca para malinis. Ito po yung mga bubo. And then, ipapasok po natin doon sa container at idadala na po natin sa laboratory. Pagkatapos makolekta ang mga similya, ay dadalhin ito sa laboratory upang ito ay ma-process at malagyan ng extender. Para sa unang hakbang, ay kukunin muna ang temperature ng similyang ating nakuha mula sa baboy. Kasunod nito, ay susukatin natin kung gaano karami ang ating nakuhang similya gamit ang measuring cup. Pagkatapos nito, sisilipin naman natin ito gamit ang microscope upang masigurong buhay at malusog ang mga sperm. Para naman sa ating extender, ay maglalagay lang tayo ng tubig sa measuring cup at siguraduhin tama ang temperatura nito bago natin ihalo ang similya. Dahan-dahang ilagay ang similya sa tubig upang hindi ito masyak. Ay muling i-check ang similya na may extender sa microscope. Pagkatapos nito ay maaari na natin itong ilagay sa silyadong lalagyan upang masigurong walang makakapasok ng mga mikrobyo. At ito na ang ating finished product. Naway isang inspirasyon, pag-asa at dagdag kaalaman sa kabukiran ang inyong napulot sa ating episode ngayon. Kaya kung nais mong manatiling updated sa mga kaganapan sa Kagawaran, i-like at i-follow na po ang aming social media accounts na Department of Agriculture Central Luzon sa Facebook at YouTube. Patuloy po nating suportahan ang programang Bida ang Magsasaka. Ako po si Ernest Payawal at ito ang Agri TV Central Luzon.